Organizers po ng Binalonan Christmas Bazaar kakasuhan ng negosyanteng lumabag daw di umano sa guidelines. Para sa detalye kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Kakasuhan ng mga organizer ng Binalonan Christmas Bazaar ang negosyanteng pinawalang bisa ang kontrata dahil sa pagpapakalat ng mali at mapanirang impormasyon sa social media. Kasabay ng naturang hakbang ng lokal na pamahalaan ang paglilinaw ng issue matapos tanggalin bilang kalahok ang naturang individual sa Christmas Bazaar dahil umano sa paglabag sa mga itinakdang patakaran. Batay sa ulat, ang pagtanggal sa kontrata ay bunsod ng patuloy na hindi pagsunod ng kalahok sa mga alituntunin at ng umano'y pagiging bastos sa mga miyembro ng task force habang ginagawa ang kanilang tungkulin. Nabatid din na lumabag umano ang naturang individual sa Data Privacy Act of 2012 matapos mag-post sa social media ng mga dokumentong may lagda ng mga opisyal ng walang pahintulot. Ayon sa LGU, gagamitin ang mga nakuha nilang ebidensya sa isasampang reklamo. Kasabay nito nanawagan ang pamahalaang lokal sa publiko na huwag magpakalat ng hindi beripikadong impormasyon at hintayin ang mga opisyal na pahayag hinggil sa naturang usapin. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.